Alamat ng bato. Noong unang panahon, may isang bata na nagngangalang Cardo. Siya ay matalino at malakas. Ngunit may isang ugali na kinainisan ng lahat. Laging pinaalalahanan si Cardo ng kanyang mga magulang. Huwag kang maglaro sa ilog mag-isa kapag malakas ang agos. Huwag kang pupunta sa gubat mag-isa. Makinig ka sa matatanda. Ngunit hindi niya ito sinusunod. Lagi siyang sumasagot ng, "Alam ko na yan!" At patuloy sa gusto niya. Isang araw, pumunta siya sa gubat kahit pinagbabawalan. Habang naglalakad, biglang bumagyo at tumilim ang paligid. Naipit siya sa gitna ng naglalakihang puno at hindi niya na alam ang daan pa uwi. Doon lang niya naisip ang mga babala ng kanyang mga magulang. Huwag kang maglaro sa ilog kapag malakas ang agos. Huwag kang pupunta sa gubat mag-isa. Makinig ka sa matatanda. Nang magsimula siyang umiyak, lumitaw ang isang mahiwagang diwata ng pagtuturo. Sinabi nito, Dahil hindi ka marunong makinig, magiging isa kang bato upang matutong tumahimik. sa isang iglap naging bato si Cardo. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga matatanda na ang isang malaking bato sa gilid ng gubat ay si Cardo. Isang paalala sa lahat ng bata na dapat makinig sa payo ng matatanda at iyan lamang ang alamat ng bato.